Dear Love, college bestie ko si Olive. Siya ang pinaka naging close ko magmula ng unang araw ng klase hanggang sa graduate kaming dalawa. Kaya naman masaya akong kahit sa aming trabaho ay magkasama kami. Kapatid na ang turing ko sa kanya at palagi kami magkasama. Hindi nga ata nabubuo ang araw ko kapag hindi ko siya nakakausap. At masaya ako na pinagkalooban ako ng Diyos ng matalik na kaibigan. Yun nga lang, mayroon akong mga bagay na naoobserbahan kay Olive. Hindi ko alam kung dahil lang ba nag-mature ako o nagkaroon lang ako ng boundaries. Kasi dati naman sanay na sanay akong pinakikialaman niya ako at halos sa kung anong gawin ko, dapat mayroon siyang desisyon. Hoy, Gail! Malapit na yung anniversary ng company natin. Ano, may naisip ka na bang susuotin mo? Ano nga ulit yung team? Ay, nako, hindi ka talaga nakikinig. Yung theme, video game character. Ako, naisip ko mag-Super Mario na lang. Mag-partner tayo, dali! Ang gawin mong costume, ikaw si Luigi. Ano? Wait, bakit naman si Luigi? Pwede naman siguro ako magsuot ng costume ni Misty ng Pokemon o kaya si Jessie ng Team Rocket. Mas gusto ko yun. Ano ka ba? Ang pangit naman ang nasa isip mo. Hindi naman ako pwedeng maging si Ash o kaya si James ng Team Rocket. Sige na, mag-Luigi ka na para naman partner tayo. Kailangan ba na partner-partner, ganun? Wala namang sinabing ganun, di ba? So ayaw mong mag-Luigi? Ayoko. Hindi naman bagay sa akin yung neon green or green ba yun? O yung kung anong kulay ba yun? Kaya pass. Pass ako dyan, okay? Ikaw nakakatampo ko na. Akala mo ba hindi ko napapansin na parang lagi na lang na kung anong aya ko sa'yo, ayaw mo nang gawin? Teka nga, Olive. Hindi naman dapat natin pagtalunan to. Ang mahalaga naman ay magkasama tayo sa anniversary ng company. Hindi ikaw yung tinatanggihan ko, okay? Hindi ko lang talaga trip si Luigi. Talaga lang Oo nga. Sige na, hayaan mo na ako kung ano yung gusto kong suotin. Hayaan mo. Di ba sweldo time naman natin ngayon? Pagkatapos ng work natin, tara, sa coffee shop tayo, ililibre kita ng kape. Talaga? Oo, game? Sige, game! See you later! See you later. Girl, pati na tayo ha? Okay lang sa'yo na hindi ako magluluigi sa anniversary. Oo na, okay na. Alam mo talaga kung paano ako utuin. Kaya dinaan mo na lang talaga sa kape. Ikaw naman. Hindi naman ako nang uuto eh. Ay, wait lang Marvin? Sino yung Marvin na yan? Wala ka namang nababanggit sa akin ni Marvin. Ay, sorry. Naku, hindi ko pa nga pala ata nababanggit sa'yo yung tungkol dito. Oh, sino na naman yan? Ikaw naman? Ang init agad ng ulo mo. Si Marvin. Ka-workmate siya ng pinsan ko, tapos ipinakilala lang sa akin ng birthday party niya. Tapos nagkausap kami doon and hiningi yung phone number ko, tapos ayan, nag-aaya siya ng date namin. Date? Date agad? Nakakilala niyo pa lang. Masyado naman atang desperado yung lalaking yan. Red flag, ha? Huh? Ikaw naman, huwag mo naman agad husgahan. Kaya nga may mga dates, di ba? Paano naman magkakilala kami? Alam mo, ang mabuti pa, isama mo ako sa first date nyo. Kasi wala akong tiwala dyan sa lalaking yan. Teka, hindi ba parang ang inconsiderate nun? Saan ka nakakita ng first date kasama yung best friend? Hoy, Gail, baka nakakalimutan mo na ang tanga mong pumili ng lalaki. Ayaw ko lang naman yung magkakamali ka na naman. Sus, sa 2 taon ko ng single, wala ka namang nagugustuhan sa mga naniligaw sa akin. Puro ka nega, puro ka ayaw mo. Hayaan mo naman akong magdesisyon para sa sarili ko. Wow! Parang tama naman lagi yung desisyon mo. Lagi kang nagkakamali. Hoy, ikaw ha? Ikaw nga, wala ka namang experience sa pakikipagrelasyon. Tapos kung makapag-advise ka o usgas sa sitwasyon ko, akala mo may pinangungugutan ka na. Kaya nga ako walang karelasyon. Kasi ginagamit kong maigi yung utak ko. Pinag-iisipan kong mabuti. Kaya ayan, hindi ako nagkakamali. Ikaw kasi kung sino-sino pinapapasok mo sa buhay mo nang hindi mo pinag-iisipan. Tapos ngayon pa tayo nagtatalo dito. Tama ba yun? Sinabi ko lang naman sa'yo. Sinabi? Wala ka nga balak sabihin sa akin yan tungkol sa Marvin yan kung hindi ko nakita eh. Ikaw naglilihim ka na talaga sa akin.
Tapos, may sarili ka na agad na desisyon. Ano ba nangyayari sa friendship natin? May problema ba, ha? Wala namang problema. Ano ba? Ayoko ng gulo. Sige na, isasama na kita sa first date namin ni Marvin, ha? Sasabihan agad kita kung kailan at saan. Sorry na. Ayoko na ng gulo. Tama lang. Kapakanan mo lang naman yung iniisip ko. Hi, Marvin. Kanina ka pa ba dyan? Hello, Gail. No, hindi naman. Kararating ko lang. Hi. By the way, ito nga pala si Olive. Best friend ko. Nice to meet you. I'm Olive. Hi, Olive. Nice to meet you. Marvin nga pala. Girls, take a seat. Order na rin tayo? Sure. Waiter. Yes po. Ano pong order nila? Gail, you first. Pork steak sa akin and sea salt latte. How about dessert? Pili ka kung anong gusto mo. Blueberry cheesecake na lang. Okay. Sa akin naman, chicken na... Sa akin. Ikaw talaga mauna kaysa sa akin. Nasaan pagiging gentleman mo? Olive, ano ka ba? I'm sorry. Akala ko kasi pumipili ka pa. Sa akin, baby back ribs, white chocolate mocha, saka blueberry cheesecake rin. Ay, teka, gusto ko ng appetizer. Add din ng Caesar salad saka potato wedges. Olive, ano ba? Ba't ang dami mo namang order? Ano ka ba? Gutom ako eh. Okay lang yan. Di ba, Marvin? Oo, okay lang. Akong bahala. No, Marvin. Hatian na lang kita sa bill. Huwag na. Hindi naman kailangan. Waiter, sa akin, chicken Alfredo tsaka iced coffee. Yun lang. So, gusto mo ba talaga si Gail or malungkot ka lang? Olive, ano ba naman yung mga tanong mo? Ikaw talaga? I am attracted to her, yes. Pero masyado pang maaga para sabihin yan kasi kinikilala pa lang namin yung isa't isa. O baka naman marami kang kinikilala. Olive. Ano ka ba? Hayaan mo naman ako magtanong. Alam mo, kanina ka pa, parating mo akong pinipigilan. Kasi I think may sarili naman sigurong desisyon si Gail at hindi mo naman kailangan na magsalita para sa kanya. I know na mag-best friend kayo pero I think this is getting too personal. Nagtatanong lang ako. I know, but this is getting too much. Too much ka dyan. Tama na. Kumain na tayo. Girl, gugustuhin mo po bang makipag-date doon ulit? Ngayon, gets ko na kung bakit no girlfriend since birth yon. Ang pangit! Tatsagain mo talaga na makita yung mukha nun? Bet mo pala yung mga ganun, mukhang bonjing. Grabe ka naman. Hindi naman pangit si Marvin. And kaya wala siyang girlfriend dati dahil wala siyang self-esteem before. Dahil nga overweight siya nung college days niya. Magkaiba tayo ng type pero hindi ibig sabihin nun, pangit na yung mga taong kadate ko, no? Alam mo, halatang halata ka. Gusto mo yung lalaking yun? Hindi pa nga kayo masyadong magkakilala. Naa-attract ako sa kanya, oo. Doon naman dapat magsimula yun, di ba? Ang pangit talaga ng taste mo. Kahit sino naman atang lalaking makakadate ko, parang wala ka namang nagugustuhan sa kanila. Kasi ikaw yung may problema. Ang tanga mo pumili. Alam mo, Olive, nagigets ko naman yung mag-best friend tayo eh. Pero pansin ko kasi na parang sa lahat na lang, kailangan may say ka. Daig mo ba yung mama ko eh? Anong problema mo? Matagal naman na akong ganito sa'yo. Dahil lang sa bonjing na yun, nagkakaganyan ka? Eh di piliin mo yun, paki ko sa'yo. Hindi rin naman kayo magtatagal. Huwag na huwag kang lalapit-lapit sa akin at iiyak kapag hindi kayo nagkatuluyan yan, ha? Manong, patigil na nga po ng sasakyan dun sa tabi. Nakapanang at masyado na nagiging OA yung babaeng to sa kakakilala niya lang. Grabe ang inis ko kay Olive dong araw na yun. Dahil napahiya ako sa kadate ko at hindi na nga ako kinontak pa ni Marvin. Dahil siguro na-turn off siya sa akin. Inaamin ko na gusto ko siya pero wala rin akong gana na ilaban pa. Dahil hindi rin maganda ang panimula ng storya naming dalawa. Ang hirap na nag-iiwasan kami ni Olive kahit na nasa iisa lang naman kaming opisina. Pero aminin ko na mas gumagaan ang pakiramdam ko nang hindi ko siya nakakasama. Natuto na ako na magtiwala sa sarili kong kakayahan, na magdesisyon para sa aking sarili. At nagkaroon din ako ng privacy tungkol sa aking buhay.
Ayoko naman na hindi na kami magpansinan habang buhay. Pero, mayroon din akong pakiramdam na ayaw ko na rin siyang maging kaibigan. Hindi ka pa talaga mamamansin? Ang kapal mo Olive, nasa loob tayo ng opisina. Ayun na nga, nasa isang opisina tayo nagtatrabaho, pero kung ituring mo ko parang hangin. Ganyan ka ba? Masyado kang uhaw sa lalaki? Kaya kaya mong isuko yung sarili mong best friend na sobrang tagal sa lalaking kakakilala mo lang? Ano bang pinagsasabi mo? At nagmamaang-maangan ka pa? Malamang kayo na nung bonjing na yun kasi masyado kang laging focus sa paghahanap ng pag-ibig. Lumaki ka bang kulang sa pansin at aruga? Puro lalaking nasa isip? Asaan ang girl code doon na hindi mo ko pinapansin ng ganyan dahil lang sa lalaki? Olive, ano ba? Tumahimik ka nga at naririnig tayo ng mga katrabaho natin. Huwag ka nga ditong gumawa ng eksena. Ano? Hindi ka makapagsalita? Kasi totoo, kayo na ng bonjing na yon, kaya ako, itsapwera na lang sa'yo? Sinayang mo lahat ng pinagsamahan natin. Olive, please. Tumahimik ka na dahil walang katotohanan dyan sa mga sinasabi mo. At anong pinagsasabi mong boyfriend ko si Marvin? Hindi na nga kami nag-uusap eh. Ano, masaya ka na? Kaya please lang, please. Manahimik ka na dahil nasa oras tayo ng trabaho. Ganun Tinataray-tarayan mo pa ako talaga. Ako matagal na ako nagtitimpi sa'yo. Aray ko, Olive! Ano ba? Sa banutan! Bitawan mo ako, aray! Kasi grabe ka na makasagot-sagot sa akin na parang hindi mo ako kaibigan. Patol pa na mukha mo na hindi ka man lang magpakumbaba para mag-sorry at hindi mo na ako pinapansin. Sinabi ng bitawan mo ako eh! Ang kapal mo na ako pa dapat na mag-sorry sa'yo? Wala naman ang kasalanan sa'yo eh! Sinabi ng bitawan mo ako yung buhok ko! Ano ba? Ang sakit! Nasasaktan ako! Dapat lang yun sa'yo kasi malandi ka! Lahat na lang ang usapan natin tungkol sa lalaki nakakasawa na! Puro ka kalandian! Ano kalandian na? Aray ko! Bitawan mo yung buhok ko! Sabi ko lang... Ikaw talaga! Ikaw ang unang bumitaw! Aray ka ba? Bitiwan mo ang buhok ko! Ako ang bitiwan mo! Isa, hindi pa kayo titigil? Pumasok kayo sa opisina ngayon din. Gail, Olive! Dear love, parehas kami ni Olive na nasuspindi sa trabaho. 1 linggong suspension din yun. At hanggang ngayon, ay wala pa rin sa aming dalawa ang may balak na magpakumbaba. Nasa isip ko ay hindi na ako magparamdam pa. At mag-resign na rin at humanap na ng ibang trabaho. Dahil ayaw ko naman na siyang makita pa. Punong-puno na talaga ako at hindi ko na siya gusto pang maging parte ng buhay ko. Lalo pa at pinahiya niya ako sa harap ng maraming tao at sinaktan. Dear love, masisisi niyo ba ako kung hindi ko nagustuhin pa na makipag-ayos sa tao naging best friend ko ng matagal na panahon? Kaibigan nga ba niya ako kung itinuring? O isang tao lang na gusto niyang pakialaman at kontrolin?